Pintas na mga ito yun. Taka din nga tatoy. Tao po, pabili nga po. Tao po. Hi, ang ganda mo naman, babe. Yeah, boy. Hi, babe. Jar, hindi kang mabisay ni. Han mo, napisi ka, mabising ka? Hindi, Jar. Madyak kami ng migat. Nagkapiak lang. Hindi kami nga madigang ng migat. Makapamikat ka nga raw nung matita ka mo batyan. Pagpa-udi-udi ka siguro sungawan ng bati na kinyam. Apay, nung maudi tao nga mga anan, matita ka batsyanan. Reklamo ka nga reklamo. Dahil ko tabag kag reklamo, hanga dito Nabising kaya? Kaya mo berinda? Kukayat ko, Jar. Manglibre kaya? Ata na paglengam, napartak ka, basta libre. Nagadumo na ipagamaw, numadim kayo manglibre di saan. Abay, papanamon. Nagkawid lang na rin, mapanalag ka pa yun. Hindi na kurahin na yun. Nagapunga urayan ka, ansag. Paano ko matindahan? Ilibre ka. Madimbag kayat. Nagsayang nga yun. Oh, ang pinagsubli ka. Anak ka urayan dita, kajitindaan na. Yeah, boy. Basta libre, napartak ka nga talaga ya. Ang ganda-ganda naman ng halaman ni ate. Siguro ang lamig ng kamay ni Kuya Andres. Emma? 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 Oh, ano ginagawa mo dyan? Nakatayo ate. Pinagmamasdan yung mga halaman mo. Tapos mo na ba yung mga gawain mo sa loob ng bahay? Kanina pa ate. Ako pa. Yeah, boy. Ganun ba? Bilhan mo nga ako ng sinigang mix. Ano mo yung sinigang mix ate? Gagamitin ko sa adobo, tapos ipapakain ko sa'yo. Ano, di ka makasagot? Ayaw mo ng lasa ng adobo mix? Ate naman. Oh, eto, pambili. Bilisan mo, marami pa akong gagawin. Hoy! Alam mo na ba bibilhin mo? Alam ko na ate. Ako nagtatanong lang kung aanin yung sinigang mix eh. Ang damag pa lang nun. Ano na yung sinigang mix? Alangan ngalok. Nagrigat laki di akong kartanan. Ilang. Idimsin mo tayo di araw. Pinakakawa na di tindahan. Inang! Kita labangan na tindahan ng Andres. Bakag palibre pa yata. Anak ko ma, sikamot yung manglibre, madi mo masyak. Andres! Nihom ka din pinakatangan na. Baka gumatag-sutto nga ta di Jar. Kisti saban. Syotong ibagbagam. Isin mo lang deta. Sir. Pintas na mga ito yun. Taka din nga tatoy. Tao po, pabili nga po. Tao po. Hi, ang ganda mo naman, babe. Yeah, boy. Hi, babe. Guys, lockdown din sinay. May sila kadalog ka. Sila kawaing alas pag sika. Isi sa banan na tagsama lang dumano di Buytong. Buytong nga bagbagam. Ema ko na ka. Sumula jay, Buytong kan ema kay sumul lang. May mesa lang jay. Malatan, madi nga buytong. Sila ka lang, madi gentle dog. Gentle dog. Gentle dog. Ang sag. Ano, gusto mo isa ba? Bakit mo ako dinanaw? Bastos ka eh. Hindi mo ako babe. Kalabaw. Nuwang karon ni Tim si Gia. Sa Black Island ka rin daw. Hindi naganda tingnan mo. Tagsaklamin niyo. Nuwang. Umalis ka nga dito. Wala akong babe na kalabaw.
Bilis! Bilisan mo! Babe daw, baliw. Tao po! Tao po! Pabili po! Pabili po ng sinigang na kalabaw. Ay, sinigang mix pala. Jar, tatagdimsin na eh. Andres, hindi ko pala ta. Kunwari ako nakita ta. Sige, Jar. Hoy, Dimsay! Apeksang sangit ka! Dimsay, na-block kayo mo. Nananong ka? Dinanong takyar. Ajinay. Sino? Ajin daw Dimsay. Ni. Apa yung umatayin? Artang tatisuna. Ang pa na tinanong na ka, Dimsay? Hay, bib ko lang mo. Ay, babe ka no, Andres. Ata, magpuskulto matarupa, mapay, babe mau. Maday. Bib ko lang mo. Hindi nga, babe Dimsay. Hindi may ba nga babae tumanog kanya? Kung ano babae, boy tumagayam. Ata, ginagunggunam. Pasalamat ka, ata, may sarata black kay mau. Madina nga dinuwa. At apay gumamit sa disit palanog mo, tapantay da. Nung dinanong dapat dyan may isang mata na Jar, adit itong tawagan ng double black eye Carabao. Wala ka, Andres. Kan tumog gamin. Lasangit mo. Kasi di ko nangyari kanyanan. Pasal lang ba tinagkatawa? Pati si kamot ah. Oh, di, isa tay. Ano, Andres? Nagmarinda? Jar, nabisina ka talaga. Patakan. Lintik na kalabaw yun, di ako makamove on. Saan ka na lang bumili? Ba't ganyan na naman mukha mo? Doon sa kabilang tindahan natin, sarado kasi dyan sa kabila. Tinatanong kita, ba't ganyan na naman mukha mo? May kalabaw kasi sa tindahan natin, tinawag ba naman akong babe? Mayos ka, ah. Kalabaw, tinawag kang babe? Niloloko mo ba ako? Tao ate, mukhang kalabaw lang. Ayusin mo. Bakit? Inano ka ba ng kalabaw? Anak ng kalabaw na yan. Anong tinatawa-tawa mo dyan? Wala ate, natawa lang ako sa kalabaw. Asan ang binili mong sinigang na kalabaw? Ay, buwisit na yan. Ikaw na nga magluto. Sinigang na kalabaw daw.